arogan na produkto. Di nabantayan. Kalukuhan yan, sir. Pinanapod. Paano ka nakalaog dito kung dahil nararam? At ayun, ngunyan baga, nagdinirigara na to, nagreklamo na sa mga parao mata. Grabe na nga ang presyo. Daog na kami. Pero kung dahil Nagbaha, nagreklamo, mag-imported na gugulayon sa Pilipinas. B3R ka na kung dahil nagreklamo, okay lang sila. Ano? Kung dahil nagreklamo, okay lang sila. Oo, iyo gayon. Diyan tayo rin reklamo. Kaluyo na yan, sir. Oo. Ano sumal na uyaon ako sa saod. Oo. Naiiling ko na. Ay. Pangyayari sa maaba ka. Adi, kumusta sa Muna pictures? ko to sa Benguet, nagrarala pa, di nakakaluwar, sir. Iyo baga, amigo. Sumagulayon duman, nakakarawa. Di nakaabot sa to. Ang problema sa mga darat sa transpo kasi napulis ang checkpoint. Oo. Oo, to alin, nagbaliw pa kinagat, din checkpoint. Pataliyon ka man. Hindi mo na Nagbaliw ng daga. Pagabot sa daga, uminagi pa sa mga darakulang pier, nagtransportar pa sa daga, pasiring sa kunsain, deng checkpoint. Correct. Or may limang pinaralang yan. Oo, di ba? Kung yung pinaparautong ka, sir, aram mo dayan, dahil nanitinda kita Apo. pag pararalan siyon. Makalibong na kayo, naraparapan, naglalansi ka. Oo, okay. Simplon ba siya nakapot? Paano nakalugit eh? At tayo na nga ng hapot. Okay na. Pag-salbatana. Ay, Jesus ko, Lord. Okay. Salamat, Bigo. Salamat. Salamat. Ay, napangyari man sa tuya, adi, napangalas man ako talaga. Napangalason man talaga ako. Ano, Ronald? May burnout mo niya na? May burnout mo niya? Wala man ano? Dahil mag-schedule. Hello, good morning. Yes, at pakibaba tabi bosing kang volume kang radyo mo, tanagi feedback, pakipaloy-loy tabi kidit ang radyo mo. Ayan, tabi. Yeah, okay. Sige po, sige po. Sumugero, di nakaaram, pero sa mga parao magang taga-Benguet, at picturean so, pindilibiran. At tayo nga ni, iman ako nagngalas. Di ba ako nagngalas? Lugar, oras, Oh, kamping bagsakan. yes. May number ka tabi ni Guerrero. Oh. May number ka ni Gustong. Oh, May number ka ni Dar, sekretary. ay di akong number ugaring. Kauron ka lamang na maray na kauron. Malumpay ka na buti. Wala akong number ugaring. Okay. Wala ka ng katrisip. Yun ini tabi dito ang sapuro-sapuro na din na ang COVID-19 sa Pilipinas. Iyo baga. Sa dahil pinalidad, dahil nakapasusin sa buong na pinawako. Batang COVID ka sa Pilipinas, kulit at Daro-daro sa mga balon-balon na sintabo. iyo baga. Kaya yan ang problema sa kasigan araro. Iyo po. Dahil pinalidad. Salamat po, sir. Salamat po na maray. Bata sa Pilipinas baga, so latest na balita sa Bloomberg, mga tugang, kulilat ng Pilipinas pag-abot sa COVID management. Saka, paano na yan? Paano na yan, tabi? Anmaray na lang kayo ni mga tugang, birthday ngon yan kan sa kuyang amigo. Yun ang pinakamaray ngon yan. Di ba? Mas karon mangyari, birthday ngon yan tabi ni Ron Rosal. Kan G Brothers, kan G Bros. Happy birthday tabi, migo. Good morning kay Madam Sharon. Ang sayang first love at saka ang sayang first lady. Asin ang sayang first girlfriend man. Ni amigong Ron Rosal. Happy birthday, migo. Diyan sa G Bros. Maray na aga tabi sa inyong magagong. Salamat tabi sa pag-deliver kang graba, buda, bye-bye, buda semento, buda tabi, mga kabilya. Salamat. Salamaton tabi. Buda, good morning dyan sa Western Ribs and Wings. Ikaw dyan sa Tahoe Road, mga tugang kikarwash na bago. May karwash dyan na bago sa Tahoe Road. Sa kataning kang yung karwash, binugtakan ki restaurant ang ngaran Western Ribs and Wings. Masiramon? Masiramon sukwan. So
su ribs na binakal ni Mrs. kan sarong banggi. Malangani, kinisang ko talaga si Mrs. talaga ta. Masiramon talaga pagkaunon. Kaya sabi ko, bumakal ka. Sabi niya, pagkaaga, babakal naman niya kita duman. Ngayon ako, sige sana. Sige man ang kiss ko sa'yo pag sigang bakal mo. Good morning, tabi dyan ha. Western Ribs and Wings dyan sa car wash, ano. May car wash dyan, send naman yan. Kay amigong Ron Rosal, kan Gibros, happy birthday. Hindi po nakuman, may hardware ini. Hardware kayo ini dyan sa kuwan sa may. Yung bagang dating paya yan. Ayan, yung senda dyan, dyan ang sendang opisina kayo ini. Ini Gibros Hardware. Salamat tabi sa pag-deliver kan mga pako, boda mga iba pa. Iyo po. Migo, happy birthday na lang ha. Enjoy your day. Ron Rosal, happy birthday sa inyo. Okay? Alright, now, mga tugang, ora ay boda si Ans Galero, birthday man ngunyan tabi nganala. Okay, birthday. Happy birthday An Galero. Hello, good morning. Hello, good morning po, Sir Henry. Yes, good morning po, ma'am. Yung pang mahuli, mga nag-i-smuggle na yan ng mga gulay galing China. Yung ini-implementa nga nilang dito, yung law nila na bawal manigilyo sa public place. Iyo baga. Oo. Dito ngayon, lahat ng tendera, isda, karnehan, gulayan, walang mga mask. Kung nakamas, naka-faces. Yung binilahan ko lang ang isdang bangus. Nagsisigarilyo. Sabi ko, Diyos ko, nagsisiamoy sigarilyo. Bawal sa akin yan kasi may asma ako. Wala akong mauubos sa bahay. Nagpipilit akong lumabas. Oo, okay. Tapos kayo naman, hindi na nga kayo nakamas. Naniligarilyo pa kayo. Yan. Sarap pa yan. Di ba? Oo. Sir Henry. Opo. Hindi. Nag-init ang ulo sa akin. Bakit? Nagalit pa ng kwan mo. Nagalit pa sa'yo. Ano daw pakialam ko? Ay, Diyos ko, dapat makialam tayo kasi ang pandemic na to, lahat tayo apektado. May batas na in public place, bawal ang mga sigarilyong yan. Di ba? Tayo kahit pa paano, Gumaga. masunod. Kaya nga ni. Nagkakabito sa atin ng delta. Iyo baga. Ang problema sa to, kulang kita so gari pag-iingat baga na, di kita maka-apekto sa kapwa ta. Sagutin pa ako nung asawa na, nagagalit ka? Sa akin, ay di siyempre, hindi ayaw ko mag-init ang ulo ko at mahirap makipag-awit. Dapat ang sagot mo ganito, bakit? Hindi, ang sabi ko po, hindi. Bakit tumama ako, nakakaaway ako ng sigarilyo at ako. Okay. Pati sa akin yung kitabi, alam mo ma'am, kanina pa namin siya, grabe yung naaamoy nung katabi niyang stool sa Diyos ko po. Tigas ng ulo. Ganun po tayo, ma'am. Ganun po tayo sa ganun po tayo ng mga ang iba no, na Pilipino. Hindi ang papalat dito sa atin. Paano? Sabi ko, hindi. Tamatay. Okay. Yes po. Okay. Salamat po. Salamat. Enjoy. Alright. Di ba? Yan namin ha. Di ba? O, sandali ha. Mga reaction. Mga tugang sa tuya na programa. Alright. Ito. 8 a.m. to 5 p.m. po ang brownout ngunyan. Bitano Substation Feeders 1 and 2 sa Abiso kan Apek. May mga exam daangon yan. Ang aram ko may mga exam. Kita na, nag-under na generator ta. Kasabay kita de. Ma-brownout po. Pag nawara ako sa ere, nag-brownout na digdi sa mo niya. Ha? Okay, madali lang. Standby Jim timing on tabaka brownout na ini. Kadakol kang intelligence fund, day nga ni nadidetect ang mga smuggled goods. Iyo baga, sa news baga, smuggled dito. Smuggled vegetable from China. Diba? Smuggled goods baga ito, nasa mga bareta, mag-alat ka ngaya kang sutangon tapos fried chicken, mapadala si brother Ron Rosal. Ay, selling kumigo, ako selling ko tabi Noel, mapadara si Ron, mapadara. Patulong daw ngayon naman ito kay Henry M. Nga, tapakaunon tala mga yakan chicken buda, sutanghon. Alright, ito, reaction.
Sabi ni James, kahira kan mga farmers ta. Dai ka na bagngalas kaan tabakong probinsya na kita kan China. Igal baka mananggad iyo. Ang carrots from China super linig na. Suhali bagyo may mga dugi-dugi pa at may mga tangkay pa. Nyan. Yung ano, so gari pagkakaiba tabi na namin Sean, mga tugang naman. Hello, good morning. Hello po, sir. Yes, good morning po. Mag-aapit po, sir. Ano, yes, ano po ito, ma'am? Ay, ma'am, sandali po. Medyo bako tabi klaro ang audio mo. Bako malinig. Ano po ito? Yung karis po, ang 2016. Oo, oo. Hindi nagsisinda na sa ko. Ay, ma'am. Hello, ma'am. Ma'am, dahil po talaga, ngungo po ang kwan mo. Ngungo po ang nadadangog ko. Dahil ko po masyadong kaklaro ang pigahapot mo po. Pasensya na, ha? Pakiulit, luwas-luwas daw po dyan sa area mo, ta. Baka nasa kulong kang lugar. Sige na po. Oh, wala na talaga. Dahil ko talaga nasasabutan. Okay. Maray na kaaldawon tabik Henry. That is the magic of being BFF kang honorable government officials ta in power. Digdi sa to. Dakulon po sindang buta bungog kang nangyayari. Palibot kahirag talagang kadaklan na pobre. Especially farmers and fisher folks. Nakabakal na ako kang Gigi ay suspo marauto namit. Binadi ko sa iba, OMG, matagason. Binangot ko na po sa gulay na tong matagason pagiraray. Hinapot ko sa binakalan ko dyan sa puro. Binakal daw niya iyon na frozen. Mostly daw po, merong formalin ay talaga, hay buhay. Pag-imbal sa marna produkto kita. Lidang China. Uy, totoo talaga. Mag-ingat ka mo kaya na, yan ang mga sira na napigubugtakan. Igwa ka ang mga bareta ka ito, ano? Na may mga sira talaga na, na may mga pigubugtakan kiformalin para ma-preserve. Diba? Iling mo makulog sa buhay ta. Iling mo nang gibugibutang iyan, mga tugang na. Kita mismo, palibot kitang dagat, nag-imported kitang galunggo, nag-import kitang galunggo. Di kan mapaibi. So mga lugar na sisiraan ta, dumantabi ko kuantang sira duman sa West Philippine Sea, di kita nakakasira, tabig babantayan kanibang nasyon. Oh, ano nga butang tagay ni? Ay, bata puro na pikon. Pikon na pati pag natiti no ang iba. Hello? Hello, sir. Good morning. Good morning, ma'am. Kasi, sir, pwede ba kita taday kitang kusog na daytarap kung paano yung nakakalaod digdi. Oo. So, ang kibuta, dita pag bakalod. Exactly, madam ko. Dita pag bakalod, Dita may kaya aram bagalugad. differentiate mo. Oo. So, alis sa tuya, muda alis sa inda. Yeah. So, tapos supportaran sa mga farmers na survival na inipig hapon. Iye. Survival na ini sa tuya. Iyo, madam. Kung sige na silang reklamo ta, then do something about it. Ako, dahil ko ito, nagdalas ako na ta malinigon ini. Parang nga kung magayong ko ta paghilingon. Iyo, baga. Makaduda. Iyo. Aram mo, madam. Sabi ba kang iba, bako na natural. Iyo, baga. Aram mo, madam. Yung pigatara mo, tabitam. Pag ako nagsasaod, pigapot ko, saan po hali ining pitsay mo? Pag sinabi na, yan nga sir sa kwan, yan nga sir sa phone kan mayon. Pigbabakal ko ang mga local products na din mismo. Very good. Sabi mo iba sir, mas pag magbakal ka sa may mga kinaunang plastic, kada yung pesticide. May mga luho baga. Iyo nga ni. So I think we should change our attitude. Sabi ta, tayo na naghali. Di kita, helpless kita eh. Yeah. So what we can do not patronize. To protect ourselves is don't buy. Yeah. Agree po ako dyan, ma'am. Tama ka po dahil dyan. sa pagbakalon. Makalon ta. So mga aliman sa tuya. Ngani, ang charity begins at home. Opo. Yes po, ma'am. Sisi pa magtarabang ang Siyempre, kita na sana, tapag abot kang panong, kita magdaramay-damay digdi. Yan.
pamaho sa nahilang, Oo. ang dalawang ka sa tuya, magsakpa ang ekonomiya ta. Yeah, opo, okay. Salamat po, Salamat, sir. ma'am. Very good point. Thank you so much. Diba? Ang bagus ka, pag ako nagsasaod, manay, sen hali po ini, ay dyan nga sir sa phone kan mayon. So, ini pong talong mo, sen hali po ini, ay dyan po sa kwan, sa may buwang, ini pong kwan mo, so ano nga nga kaito, so gari baga, gari tambis na dakulaon, nga kaito, Ronald? Gari tambis na dakulaon? Nung sa green ang kulor? Ano nga na nagari tambis ka dakula, Dr. Cedric Daep? Tambis bagang dakula. Pareho ang kulor kan tambis. Excuse me. Ano nga ni an salbatan ang naling ang kulor ng pangaran kaan. Pigabugtak nga ni isa. Pwede nga ni na girison mong saradit, bugtakan mo mga tugang ki sardinas, tapos gisahon mo sayote. Yan, sayote. Yan nga sa buwang. Ay, di ba? Yan ang mga maray na kuha. So, mga local products ta. Yung pagkonsumo ang tama. Tanganing matabangan ta. So, mga local na farmers trading. Okay. Kumusta man ang chemical level kang vegetable from China, fertilizers and insecticides? Kung frozen food, kumusta ang preservatives level? O, exactly. Nang hapot ni Dr. Cedric Daep. Inisusabi kang DA kasuhapo na nabasa kong news item na sinurat ni Padingmar. So Department of Agriculture da ang mga tugang pigaaram ang level of chemical na ginamit sa mga smuggled smuggled vegetables. Kung ano ang fertilizers